Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Mahina pa rin. Mahina pa rin. Mahina pa rin. Mahina pa rin. Hi! Patamsak agad, Ate Bryce. Thank you so much sa patamsak. Medyo nagsisimula pa lang tayo. Thank you so much dahil very active ka sa aking channel. Thank you, thank you, thank you. Wow! Ouch. Thank you, Ate Bryce. Wait lang po. Aha. Thumbs up. Thank you, Ate Bryce. Thank you so much. May jacket ka na pala. Salamat po sa pagbisita, Ate Bryce. Hello, 2,000 viewers. Thank you sa pagbisita po. Salamat sa pagbisita, Ate Bryce. Anong oras, Ate Bryce, yung live mo? Hindi ako nakaano ngayon. Ay, kanina. Ay, umaga pala yung live mo. Ano, Ate Bryce? Simula alas 7 yata yun, no? 7 to 7? Ha? Ay, 8. 8 hanggang ano? 8, 9, 10, 11. Hanggang 11? Yung ano mo, ano? Tatlong oras ka. Oh, ano? 8 to 11:30. Sipag. Sipag. Bali, pinag-aaralan ko pa yung pag-live, Ate Bryce. Kasi anong kanta? Puro copyright. Puro copyright. Palitin kong boses ko, Ate Bryce, para hindi ka maboring. Hindi ka maboring, Ate Bryce. Bryce 8, salamat sa ano mo ha, bisita sa aking channel ha. Background, ano ba yan? Live stream, music background. Salamat sa pagtambay, Ate Bryce ha. Tatambayan din kita bukas. Mamaya, may live ka pa, Ate Bryce? Ito
nobody, Nito. only nobody else but you. Ibang babae, Mahal. hinihintay. Ano? Mahal talaga. Mahal. Sana all nagmamahal. Tanang tulad ito magsisisi. Sana all nagmamahal. Para sa parang kaya mo Pasinita ka ng bulungan. Inatot narito ang datingan kapag Gusto ko sana kumanta. Kaso oh, binibig nakakadala. nobody, don't need nobody else but you. Nakakadala kasi Ibang babae ay ipinipilm mo naman mga song na no copyright. Tapos pagdating sa bakit copyright? Ang daming copyright music. di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Dalawang oras na lang natin guys. Nawawala yung Just touch my body, internet. don't need nobody else but you. You're my one and only. Dalawang oras na Ate Bryce na kung Sumabay, yung copyright na song, ang lagi kong hinihintay. nasa 40, nasa 40 plus! Nasa 40 plus na copyright. Iniisa-isa kong i-delay. Matagal ko lang, matagal ko lang tatlong oras yata kada isa. Kailangan aabutin mo. Dinilig mo na. Yung isang buong live ito. 2 hours. Idinilig ko na lang sa para wala na matapos na. Siguro nagkamali lang ako sa pag-search. Bakit ako ay nabibigyan sa tuwing ikaw ay napapadaan? Mga mata ko ay Ate Bryce, nasa ano ka? Nasa Team Heart ka? GT? mga damdamin ko ay nais May GC kasi si Kuya Marquez. mapalaangkil na mukha sa'yo na kahit na o may ang harap ko sa'yo ibang dato. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling ko silang dinggin. Ang mukhaing maligid ay makasahin. Lahat hahamahin, makuha lang ang natin. Kahit buong kalawakan aking kukuhanin o aking pinipili. Ikaw ang pinipili. Oh, Billy, don't touch my body. Ano sabi ko? Ano sabi ko? Ano sabi ko? Sabi, kanina pa ako nagsasalita dito, tapos hindi ka pala naririnig. Nakikinig. Matay dahil, hindi ko naman ulit yung mga sinabi ko. Di ka man ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakin. Para bang nakulog ako sa magtakas na pangin. Ay, ang sinabi ko kanina, naalala ko Ang sinabi ko kanina, kung Di matatawaran kahit nasa busy ka ng Team Heart, di ko sasawa. sabi ko na, Buhat mo, huwag natin bakit
Di ko gusto ikaw ang nagpugaan. Tayo ay nagtawag. Dati ko na. Ngunit wala na magkayag na magkatulong Si... ako. At Ano yan? ikaw Di ko marinig. Di ko marinig lahat. ang ipinig sa Nandun ako sa heart. ikaw ang binibigay. Sana all my heart. Bigyan ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Binibini na ninanais ko. Ay, nasa Team Heart ka, Ate Bryce? GC ng Team Heart? Nandun din ako. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Yeah. May kinikinig ka, girl. May kinikinig ka, girl. Oh, binibini. May kicking. Ay. Baka. Basta na Bizares. Hindi naman yung band. Idol. Sa iyong tingin, alam ako. Ako ay nabihag na Mga titig mo, sa aking nabighan na. Oh, yeah. Mapipilang aking Pero sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo, Sa aking nabighan ba't wala tao? Wala nga tao. Puro unggoy na dito. Wala eh. Takot sa mukha ko, Ate Bryce. mo na kasing naging Buti pa sa'yo. Sana. tayo ng Buti pa sa'yo. Maraming tao. Ano? Iba talaga pag mahabang hair. Magpapahaba din ako ng hair. Ako'y bibigay iyong Amo sa baka bukas mahaba ng hair ko. mga titig Bilang aking nadal Pag mahaba talaga, Ate Bryce, yung hair, May chimney inaambayan niya. Kagaya kung mahaba ang hair. Kumanta ka! Kumanta ka dyan! Gusto mong kumanta ako. Tapos magkakapirit na naman ako. Anong gusto mong kanta, Ate Bryce? Mag-request ka sa akin. Kakantahan kita. Mag-request ka kung anong kanta. Pero hanapin ko yan dito. Kung walang kung walang yung no copyright na yun. Yun, no? Bahala ka dyan! Ay! Patay tayo. Iwan mo ako! Okay lang. Okay lang. Iwanan mo ako. Sanay naman akong masaktan. aking nararamdaman Okay lang kung iwanan mo ako. Sanay naman akong masaktan at marunong naman ako mag-himsay. Diba? Sana all. ay natunan Maghanap ako ng kanta para sa'yo. Tapos paparinig ko talaga sa'yo. Girl, my chimney Paparinig ko sa'yo yung kong kanta talaga. Yung laglag. Ante. Wait. Wait. Anak kanta. Ano kaya maganda, no? Hanapan talaga. Kakantahan talaga kita. Baka mahulog man si Mati Bryce.
you creeping. I feel it in the air. Every night and every day. Oh, yeah. I try to Puro kasi, mahirap maghanap ng sa kuko ng Angela. break your heart. Sa kuko ng Angela ba? But I still want that. Kuko ng Angela? May kanta ako. Ako sa, ano, kakanta na kita, Ate Bryce, wait lang. Sana magbalik. Ano? Iba to, iba? Sana magbalik. Gusto ko kayo. Mix DJs. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around you. Kay Juliet na matulog. Usually don't be falling if I be lying. Naliwala niya ako dahil When the sa'yo. power comes, and every day. Tinatapos siya. Make it Wait lang ha, hindi yan. Hindi ko alam yun eh. Did somebody break your heart? Looking like an angel, Pero try na. Try ko to. Ay, mamaya na. Hanapin ko lang. Yung komportable ako. Buwan. Ibang buwan to. Buwan ang nasa ilalim, hindi ilaw. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na ano. Pag alam ko maghanap na ako, pasensya na, Ate Bryce, ha? Sunday. Pulling berry on. Kinalimutan kahit naghihirapan. Uy, Ate Bryce, nandiyan ka pa ba? Alam ko nakatambay ka. Di ka lang ako. Salamat. Nasanay na ang puso ko. Dito lang! Ate Bryce, dito ka lang. Salamat. Kung halaman sa katunayan, madalas nakapilit sa iyong larawan. Ang dami ng mga iba, pero ewan ko ba, ikaw ang hinahanap. Kung sana lang mahirap ka na pa. Ano ba yun? Try ko to. Try ko tong kitang ito. Nahihirapan na akong buhay. Baka makapira. Na? Try ba? Ang nagbigay ng pag-asa. Try ko to. Whatever makes you tick, we got you. Because now, We got gives you you! free TikTok for all. Enjoy free TikTok every day with select Smart Prepaid promos. So you can TikTok all you want. Oh yeah, hello. Ay, Ayos yun ah! Add cards to Lazada 6 Faster free shipping with 6 times stackable discounts. Lazada mid-year mega sale. sa'yo. Yeah.
sabi nga ng iba. Mega love shoutout Team Heart. Mega love shoutout Team Heart, mga ka-Team Heart. Thank you so much sa pagbisita. Mama Ala, hahayaan mo ang isang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala sa ano. Hey, tumayo ka. May galaw siya lang. Ate Bryce, okay ka lang? Puro binaliwala. Ay, naku. Hirap talaga. Binabaliwala na lang. Ano? Ganyan talaga. Ganap ako. Wait. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Kay sakit, Kuya Ere. Napakasakit. Binaliwala ang sakit nito. Ano? Pag binabaliwala, masakit talaga yan. Biglang host! Ano, babe? Biglang host! Late na ba yun sa, BG? BG lang host? Mahina pa ako sa mga ganyan. Ano yan, BG na yan? Salamat sa pagbisita ha at sa pagtambay. Thank you. Thank you so much. Wait lang. Maghahanap na naman ako. Wait ha, wait. Na... Nandito lang ako, naghihintay sa'yo. Sana hindi ito copyright. Filter na to Pinilter ko talaga to. Pipilterin ko pa. Filter! Ano kaya ito? Ano kaya ito na nais ko? Try natin. Cheese, bacon, bacon, cheese, bacon, bacon, cheesy bacon, cheesy bacon. KFC Try natin. Cheesy Try Bacon natin. Fest. Cheese meets bacon.
ako sa bawat sandali. Sinta, nais ko muli kang mabalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko muling maganda't mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko muli kang mabalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Oh, thank you. Nakaraos din. Kahit pala, Lenta Mayusa, may love shoutout po, paki-support po sa Nakapin, at si Ate Bryce po, Lenta Mayusa, unahan mo na po yan, nagla-live stream po yan, si Ate Bryce. Ay, yan. Baka madali ako. Hello, Melon! Hi, Kuya! Newbie here! Hello, Melon! Melon ano? Hello, Melon! May love shoutout po! Welcome to Mr. Dalisay Buaga. Nandito po tayo para makipagdikitan. Pwede naman po kayo magtambay sa aking channel. Kung gusto mo lang po. So, ayan, paki-support na lang po. Melon, kay, dyan sa Nakaping, kay Lenta Mayusa. Balik-balikan lang naman po tayo yan. Tambay. Salamat po sa pagtambay. Melon pa isa. So, maghahanap na naman ako ng kantang pwede. Gusto niyo bang pumunta ako ulit? O baka napipilitan lang kayo? Maghahanap ako, ha? Ay, ano? May uwak. Salamat po sa pagtambay, Ate Bryce, and Melon, and Lenta Mayusa. Sino pa ba? Dami. Salamat sa pagtambay po niyo. Ako. Pwede pong Lenta Mayusa. Tayong tatlo naman pala dito, Kala ko na yan. So, Ate Bryce, balitaan ko na po ang Nakapin, Ate Lenta Mayusa. Nag-anuhan naman po tayo dyan. Medyo Dan, full pack, Melon, Lenta Mayusa, full pack Melon from Lenta Mayusa. Melon, dan thumbs up po ni Lenta Mayusa. Thank you so much. Magsukian na lang po, ha? Dito po kay Ate Bryce, ano po yan, nagla-live po yan, very supportive, very supportive main account niya po yan, ni Ate Bryce, po yan, nag-aayuda yan, nag-aayuda yan, madaming alagad yan.
Si Ate Bryce, parang dyan nga ako nagsimula eh. Ay! Magsimula kumbaga, dyan ako, sa kanila ako na natuto mag-live. Kasi nakikita ko yung pag-live nila kung paano. Magagaling yan, mga expert. Oo! Magagaling yan. Ay. So, ayan, maghahanap na naman tayo ng, nautoto. Nais ko lang naman. Sana'y malaman mo. Ay, yun na. Yun pala yun. Meron. Tuloy-tuloy lang sa live host, makakarami dating ng tao. Ganon? Talaga? Sana nga! Sana nga! Sana nga! Sana nga, dumami. Kaya baka kayo nga tatlo, baka mag-alisan pa. Baka mag-alisan pa kayong tatlo. Magkakanta ako ha. Sana'y malaman mo. Kaso baka copyright na naman. Mag-aano ako. Apply. Kahit ngayon wala ka na. Kahit ngayon wala ka na. Hindi ko alam yung ano nito. Sana'y malaman. 3,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita sa aking channel. Meron pa isa. Ganyan ako dati nagsimula. Ay, meron. Ganyan ako dati nagsimula ako sa ninja lang ang bigi ko. Tas gang, ano na yun? Tas gang sa naging dalawa gang sa dumami. Kaso, may ba na amo ko? Ha? May ba? Na amo ko, di na ako kapag LS. Sad! Oh, sad! Oh, sad! Pero nagsusupport ka katulad ko, di ba? Very nice. Sad life. Sad life, Ate Meron. Pero may meron. Ano kaya kung may mga title na di ko alam. Pero pag pinatugtog ko, masaya na ako inyong mga. Naririto ako. Try ko nga. Naririto talaga ako, hindi to anino. Lipat nga ako sa main, tapos share ko LS mo ha. Ay, sige! Mas gusto ko yan. Very, very, thank you very much. Oh, share mo para mas malaking tulong mo sa akin. Oh,
O mapapalaban ako dito. Pangalan pa lang ng channel. Lover Boys. Lover Boys Mix. Oh my God! Lover Boys. Ayuda agad? Agad-agad? Hoy, wag mo kong tawagin pogi. Di ako pogi. Di ako cute. Di ako, itimit-impi. Wag mo kong tawagin pogi, ha? Kasi, wala ako nga. Maapil lang. Maapil lang. Megakit, oy! Melon Channel! Melon kang channel? Oh, mega love shout out daw. Hi daw, sabi ng Melon Channel. Mega love shout out. Ayan na, Melon Channel. Oh, gusto mong ayuda, Lover Boys Mix TV. Melon Channel, sa pangalan pa lang ni Lover Boys Mix TV pa. Yari na, mapapalaban ako. Magaling yata ang boses nito, Lover Boys. Ibig sabihin, ang Lover Boys, lover, parang, pang-akit, na boses. No? Pang-akit na boses. Tapos mix pa. OMG! Mix pa! Ibig sabihin, pag mix, halo-halo. Makipagkaibigan ka, host, ha? Makikipagkaibigan ako. Makikipagkaibigan talaga ako. Makikipagkaibigan, wag kaibigan. Ay! Pinakita. Melon Channel? Melon Channel! Ba't Melon Channel? Ang mo? Ba't Melon Channel yan? Malaki ba? Lover! Ay! Sabi ni Lover Boys Mix TV, haha, thank you naman dyan, host, di naman masyado. Oh, talaga? Nagtawag ka ng ibang kaibigan dito para dadami tayo. Oo nga, magtawag ka, Lover! Para dumami tayo. OFW ako! Thank you so much sa pagbisita. Nawala na yung background music ko. Kakanta sana ako pero nagiging busy ako sa pagbasa ng mga comment nyo eh. Pero wait. Hanap muna akong background para masaya-saya, diba? Diba? Makipagpikitan po tayo dyan para masaya. Happy? Diba? Para happy. Masarap eh. Ay, masarap. Wait. Masaya kang makipagdikitan, diba? No. Ayan. Hindi mapipigil. Para hindi tayo boring. Umaga tanghali ako. Baka boring kayo sa atin. Ayaw ko boring kayo. Gabi teka ora mismo din ang mapakalinis. Diretso tindihan. Magtawag ka, Lover! Lovers!
Sakit na ang tenga. Us! Bakit? Bakit masakit tenga mo? Sinin, huwag mo lang sa gawin para kung di naman kita dadalhin. Short video lang. OFW, short video ko. Bagyo naman. Short video daw si OFW ako. Meron channel pa. Support ko kay Meron channel. Rubber band po sa inyo Melon. Melon. Ganda daw. Mix. Meron kasi apelido ko. Bakit ba? Ganda. Maganda. Very nice. Very unique apelido. Oh! 5,000 viewers. Thank you. 5,000. Na anong lalagyan ko? 5,000. Ay, 5,000 viewers. Thank you so much. Ganda ng, apelido, Melon. Anong pangalan mo? Mario. The best. OFW ako, Dan. From Melon. Di ako apurado pero sa'yo ang nagpako. Dan sa'yo, lovers. From Melon Channel. Diba? Ang bilis. Oh, suklian. Ano kayo dyan? Maglablakas kayo dyan. Galing naman ang Heaven. Heaven will cover me. Woo! Kasi yung kapaligid sa buhay. Dalawang pinatilo, mabait na Grace Vlog, hi! Ay! Teka lang. gusto ko ay ikaw na lang ang naging bisyo. Lagyan mo ng bilit, Hi, Grace! Grace Vlog, buri ako niya. ikaw man dahil ang kaya. Grace Vlog! Nandito ka? Nandito ka? Kilala kita? Grace, ang studio mo. Ay! Friends! Hello, haggard na ako. Pati, singit ko rin, nagtuturubig na boy. Pero okay lang yan, may salit mo lang ulit-ulit na video. Araw-araw kita dapat magana na. Hindi ko na kami nagkakarasan. Naintindihan ko daw ko kanina. Dahil sa'yo, lovers, galing naman ang edited guys. Thank you po, Melon. Melon, thank you daw, sabi ni lovers. Araw-araw ka mag-live. Oo naman. Araw-araw akong mag-live para balik-balikan ka na. Oo naman. Praise God. Ay, nabasa ko. Salamat, lovers. Sana all. Praise God, hi. From Melon Channel. Hindi na kaya mag-YouTube. Tamang tamang tambay lang, tamang support lang yan sa mga YouTuber na katulad natin. Ano yan, nag-aayod yan. Host ako, talaga lucky charm mo. Dito. Yes na. Lucky charm? Hindi. Kayo ang lucky charm ko. Kayo ni Lover Boys Nick. Kayo, lucky charm ko. Sana all. Mas palitan mo, boys. Effect mo. Ang pangit. Pangit ka rin. Pangit! Ano gusto mo?
normal. Naya. Lapit na, ata, host. Paulit-ulit na lang. Binabalikan ko yung mga ano eh. Binabalikan ko yung mga hindi ko nabasa. Paulit-ulit na pala. I'm so sorry. Yung natural lang. Gusto mo natural lang. Basta na Bizares Idol. Naiya. Pinasok ko ang boy, walang gabis. Pero hindi. Gusto mo? Hello. Ayan, natuloy ko. Oh, ayun na. Yan ang natural kong boss. Ihihi. Yung natural lang. So, ayun ang natural kong boses. Melon siya. Yung. Melon Channel. Parang kilala kita Melon Channel. Parang nakikita na kita. Taga saan ka Melon Channel? Nandito ako sa... Nagsasahod ka na Melon Channel. Nagsasahod ka na sa YouTube. Malaki na yung channel mo. No? Kaya pala sabi ni... kanina ni Lover, Lover, siguro na hulog yung mo, Lover boy. Ito, ay, Summer Mix DJs. ikaw yan? Lover boys, ganda, ay, malit na bagay. Ganda naman pala, boys ni host. Malit na bagay. Ryan, ikaw to? Ikaw to, ano? Lover ko, lover boys. Ayan ha, dikit tayo. Yes, host. O, diba? The crying horse. Ano, nasa na ba yan? Wala. Hard singer. Oh, girl. Nahiya talaga ako. Salamat, host. Melon Channel. You're welcome. Yes, host. Lover Boys Next Vlog. I think. So, naway. Diba? Hindi na naman natin. Magsuportahan na lang po tayo, ha? Salamat sa pagsuportahan nyo sa aking The best. Parang neneng di ang kanyang katawan sa Melon Channel. SS spaceship isa sa kanyang parang neneng di ang kanyang katawan sa mong titi Kumakanta ka pala, no? SS spaceship isa sa kanyang sister who's the chick Heaven now. Host, alis na. Kuha. Oh. Lynn. Sino yan? Lynn Tamayosa. Okay lang po. Salamat po sa pagbisita. At sa patamsak. Salamat. Melon Channel. Tambayan lang muna kita at mag-prepare ako ng dinner. Mag-ingay ka lang dyan. Ingay na nga eh.
Melon Channel. Lovers! Nasaan ka na, lovers? Lover boys. Kinakain ka parang meneng di ang kanyang Next time na lang ni gagawin ba kasi ako. Sige po, Lane Tamayusa, salamat po. Salamat. Dito ako sa Hong Kong. Layo mo naman Melon Channel. Hong Kong talaga. Oh, yeah. Tapos na yung Sasakay kita Heaven no. Tapos na. Heaven no. parang merong attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay Inay. Heaven no. Gandang boses. Ganda ng boses mo, Melon Channel. S-A-M-E-I-N-T-O sobrang sexy, sweet na feel. Andito ho, Lover Boys. So, Tumatagal sa laban parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, mini-skirt at fixie. Hip na always down, hindi ka magsisisi. Melon Channel si Kanina ka ba? Lover Boys. Pin ko si Lover Boys. Melon Channel ha. O yung nilalamas ka? Salamat. Nakaplay lang isang combo sa live mo. Tuloy-tuloy lang. Makakadami ka din ng viewers. Salamat Melon Channel sa pag-advise mo. Thank you so much. Salamat sa advice na. Sana dumami. Sasakay kita. Sana dumami. Maganda yung boses mo, Melon Channel. Maganda yung boses mo. Si tayo mga si Loverboy. Ay si Loverboy ayudahan kita mamaya dadami yan Loverboy. Salamat. Dito ako sa mo ha. Sige host, baby pa. Bahay ko. Siguro kung mo na to. Hindi ko alam kung may main mo ba yan? Parang meneng di ang kanyang katawan. Suportahan natin si Lover Boys Mix Vlog. Ayan, tapos na. Spaceship isa sa Tiwala lang is parang meneng di ang kanyang katawan. Sa Melon Channel, tiwala lang, LS ka lang, everyday na mag-hard kita, lagi sa community. Oh, salamat. Sana marami pang tulad mo. Thank you. Isasabay natin pang si Lover. Yes, thank you, host. Main ko yan, host. Bago pa lang ako. Okay. Basta Cabizares, Idol Sandy Oliverio, the best. Salamat po. Northern Summer Mix DJs. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king pag-ibig, pilit kong nilang Hello, mega love shoutout sa mga tumatambay sa aking channel. Mag-iingay-ingay ako, wait lang kayo ngayon. naririnig
Tuloy-tuloy lang. Sit ka lang tayo. Talay lang lang. Ako'y nagmahal ng todo, pero ako'y niloko sa nanay. Mag-session na hindi, wala pa kasi sa pero mag-session talaga ako ng time. Pero ano ako, hi po yung 4,000 viewers. Thank you so much. Silent live ako sa umaga. Pinag-aaral ko pa kasi yung mga oras. Di ako nararapat. Bago pa lang kasi ako mag-building ito. Bakit Tapos, ako after ng silent live, umaga, minahal kita kagad 6 a.m. to ito 6 a.m. to 9. Ibig sa tao na di pala para sa'yo pagkatapos mo nang mahalin 6 a.m. to 9 or Sa'kin ipinadama Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba ay 1 hour lang Pinabalik ka siguro. na mga nagdaan 1 hour lang siguro. Palagi itinatanong mo Silent live. Bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito naubli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa Salamat, Lover Boy. Di ba ikumple kapalit ng aking katapatan Nagtila parong sa akin pagturo sa ano ang mali At ako'y nilapatan marahil hindi na ikaw Ang para sa'kin at ako'y hindi para sa'yo Kung nalalaman mo ang dapat na mahal Hindi sana ganito ang natamo Nakita kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong paghinsan. Happy ang siyang Ang main mo yung itong kami Lover Boy. lahat ng ating nakaraan. Dahil pa sa huli na ang lahat sa iyo'y paalam. Di na tayo sana'y maalala mo. Kahit di na tayo sana'y Maalala mo. kahit di na tayo sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso ko. Kaya Tayo sana'y tingnan mo. Ng puso ko. Liberio. hindi ko lang nasipan pabalik sa mukha. Huwag mo nang balikan, patuloy ko lang 391 subscriber ka na, Lover Boy. Lover Boys Mix TV 391. Sinalimutan kahit nahihirapan. Yeah. Thank you. You're welcome, Lover Boys Mixable TV. Oras na hindi na Mabalikan ako. mapapinunit Di dinadana. ay sa Northern Sinalimutan kahit nahihirapan.
Lover boys, make TV, nakikita yung video ni Hello channel. Kita mo? Ganun. 3,000 viewers, thank you very much for coming. Oras na hindi na mababalikan. Pinapas mo, ngunit hindi ko na nananap. Ay isa't isa. Gonzales, Idol. 2,000 viewers. Sandy Oliverio, the best. Ko sa'yo ang dama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit di kailan, di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa pinang ay natanaw. Ikaw ang buhay na pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso tunay kang mag-iisa. Sa gabi araw, ang nais ko sa pinang ay natanaw. Yeah. Wala nang iba, aking puso'y tunay kang mag-iisa. Sama Mix DJs. Di ko nais na mawalay ka. Yes, host, bait niya. Bait niya na. Oo nga, bait-bait niya. Very supportive. Nasa Hong Kong ka na. Mabait. Nakatambay yan. Nakatambay. Katulad ng nakatambay. May ginagawa siguro. May ginagawa. Mag-pipinay na sa puso kang nag-iisa. Laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa pinang ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Hasta la Gonzales, Idol. Very supportive na kababayan, nagtatrabaho sa ibang bansa, nakakatulong ka. Nakakatulong ka. Very tunay kang mag-iisa. Sandy Oliverio. Mom Channel, you're back. Hindi ka na umalis. Asahan mo, mag-ibig ko'y tunay. Nais
Malamig yung ihip ng hangin. Isang halik lang narinig ko Sa tuwing araw Ikaw ang kasama ka Ikaw ang alaala sa aking kaisa Maraya. Wala nang iibig Bye-bye. Mahal kita, bakit mahal kita? Iisip na hindi mahal kita muli. Sino ka? Maghanap ako ng pwede kong kanta. Magdali na daw. Magdali na. Magdali na. Rito, sa viewers, thank you so much sa pagkita sa aking channel. One eight? Uy, ano pa lang ito? Hello? Da-da-da. Tingnin. Ay, ano yun? Yun na yun. Doon. Hindi ko masundan. Mali naman yun. Wala yung yung lyrics. Nawala tuloy yung ano. Hello, thumbs. Ay, ouch. Ano yun? Glenda Pandut, tambay, host. Salamat sa pagtambay. Glenda, mega love shoutout. Mega love shoutout sa iyo. From Lover Boys Mix TV. Tamsak host, Glenda Pando. Thank you sa pagtamsak. Salamat. Ay, ano yun? Naghanap ako ng kakantahin ko. Melon Channel. Nagbaba ng link. Melon Channel. Glenda Pando. Very supportive. Yan si Melon Channel. Kung gusto mo, dikitan mo. Kung gusto mo. Ano yan? Very supportive na, kaibigan. Si Glenda. Melon Channel. Oh. Mali yung napipindot ko eh. I'm so sorry. Sino na ba? Itong nakapin si bata pa yung niya ni Lover Boys Mix TV. Dikitan mo po. Suportahan po natin siya kasi bata pa yung niya. Bata pa yung bata pa po ang channel niya ni Lover Boys Mix TV. Bata pa. Suportahan po natin siya. Naghanap ako ng kanta. Sana. Ano kaya mga gandang kanta na? Yung, alam ko. Balikan ko po kayo kagad. Babalikan po kayo kaagad ni
Lover Boys Mix TV. Iwan po tayo ng bakas. Ano na, unahan mo na yan. Lover, una, yung mga nauna kong mga viewers kanina, mga mga professional, live stream. Pati ito basta makita mo mga malalaki na yung, malalaki na yung channel nila. Mga na yan, alam na nila yung matagal na yan sa YouTube. Nagsasahod na sila dyan. On the way sa inyo. On the way po sa inyo. From Lover Boys. Unahan mo na sila para bakasan mo, tapos thumbs up. Ganyan ako. Inuunahan ko na sila. Baka maunahan pa ng iba. Unahan lang yan. Ay. Una-unahan lang tayo dyan para mas pusukin mo na sila para baka pusukin pa ng iba. Diba? Ganun lang yun. Okay lang kayo dyan? Naghahanap ako ng ng makakantay. Ayan, try ko to ha. Try ko. Patalastas lang. Di na sapat ang painkillers? Baka may nerve damage. Take Doloneurobion.
Pusong bato. Pusong bato. Oh, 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 oh. Mic check. Mic test. Mic check. Mic check. Pusong bato. Kamusta kayo? Okay lang ba kayo? Ha? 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 Lubat na ang ano ko, guhit ng aking pala. Try ko pang... Ano kaya to? Anong talsik to? Hindi ko alam yun ah. Doon lang, doon lang. Anong palsito? Mega love shout out! B2! Ay, B2! Oy, B2!
May glove shoutout, Bito. May jacket ka na, Bito. Nandyan ba si B1? Asan si B1? Ba't ikaw lang? Kaya nga, pag mataas, palsito yun. Kaya nga, pag mataas, palsito yun. Ano yun, palsito? Yung yung di kaya ng boses. Ganun ba yun? Ano kay Lover Boys Mix TV, di ba? Sa pangalan pa lang. Di ba? Hindi naman kasi ako, hindi naman ako kumakanta talaga. Ano lang to, try lang. Set up ako ng B8, pwede ka dyan sa taas. Sana taas. Sana taas. Mag-set up ka po ng nandito lang ako, maghihintay sa'yo. Ay! Jubes, vlog ito, host, ulit. Ganun. Ay, magbaba ka po ng link. Jubes vlog, naiwanan lang kita kanina kasi yung signal natin kanina, mahina, maulan-ulan kasi. Kahit ngayon, maulan. Naiwanan na naman kita sa akin. Maiwanan na naman kita. Lover, magbaba ka ng link, Jubis Vlog. Jubis Vlog, magbaba ka ng link para dumikit si Lover Boys Mix TV. Kasi bata pa ang kanyang bahay channel. Salamat po sa pagbisita nyo lahat. Di sana may bundang naiharap sa'yo at ipagyayaman sa panaginip lang ito may pagdiriwang yaman at katanya sa aking ngayon kagisigan ko ay nasang aking inay ang kami ko maulan kasi. Salam. Onda pa sa inyong lahat yan. Lover Boys Mix TV, pag nagbaba ng link itong si Jubis Vlog, unahan mo na siya. Kasi very supportive din po yan na very supportive, very supportive yan, streamer. Pag nagbaba siya ng link, pang mataasan yung boses ko pero wala na. Parang laos na. Sigaw ng puso. Ay, may naalala ako.
Ba't ganito? Bakit nga ba ang puso Oh, 5,000 viewers. Thank you very much for coming. Baba po kayo ng link para madikitan kayo ni Loverboys. Ay, mula sa puso pa. Si Loverboys ay bata pang channel. Baka pwedeng masuportan po natin siya. Please, please, please. Please, please, please. Maning ka pala, ako'y niloko mo. Naniwala pa ako sa mga sinabi mo. Uy, palay, pag-ibig mo pala'y di totoo. Pangako, di kita. Anong oras na ba? Oh, baby, I love aking pagmamahal. Buwan. Buwan daw, buwan. Buwan, buwan, buwan. Ako sa'yo at ikaw ay aking ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa sa ilalim ng puting inayboy. May tumawag pa. Wait, wait. May tumawag. Ay, wait lang ha. Naputol yung kanta. Sa dilaw na buwan, iba yung pagpagan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Iba lang, ikaw ang nagpapasaya. Wala sa makasama hanggang sa pagkanda. Di tayo tumiga. Sa ilalim ng puting ilaw.
Mahina. Mahina ang signal ko. Nawawala talaga ang signal ko. Yeah. Lover boys! Low power. Ay, ano yun? Yeah. Lover boys mix Low TV. power. Ah, Low tower. ay, Low tower. maano ako? Low tower. Low tower. Low tower. Low tower. Malolobat ako? Low tower. Low tower. Low tower. Low tower. Wait, Low wait. tower. Low tower. Low tower. Ah! Dumili. Done, view 2! From Lover Boys Mix TV. View 2. Ay, B2. B2! Done daw si Lover Boys. Done to you. B2. Umitim ako. Wait lang ha. Malubat yung ano ko. Yung BM, ano. Oh, I'm here. Patay tayo, mainit. Anong oras na ba? Ay, ano na pala? 5:30 na, no? Oh, isakto ko lang 2. Siguro, ano na lang tayong magsasama-sama ngayon. 45. 25 minutes na lang. Ay, hindi. 15 minutes. 50. Oh, 15 minutes po. 15 minutes na lang po tayong magsasama-sama. And tomorrow again. Salamat po sa inyong suporta. Mga ka-Team Heart at sa mga bago kong friend. Salamat po sa inyong lahat ha. Bakit kita mahal, April Boy? Nga natin. Sulitin ang sweldo mga kalazara! Masulit ang sweldo dito! Pasada ko. Bakit kita mahal? Ano ba yan? Bakit kita? Lagi kang nilalaman ng isipan. Edited by Moises TV. Kahit na malayot na saan man. May boost. Pag-ibig ko sa'yo'y ibibigay. Parang... Ay.
Ayun. Okay lang ba kayo dyan? Ha? Ha? Dahil minsan tayo'y nagkaano. Hanggang ngayon nagkaano pa rin. Hello for 4,000 viewers. Thank you very much for coming. This is Mr. Dalisi Vlog. Pwede po tayong maglapagan ng ating mga link at mag-suportahan, pindutan o lablaban o ano pa man yan. Pwede. Pwede tayong magpag-anuhan dyan. Basta, yun na yun. Pag-ibig ko sa'yo'y ang ibibigay. Wala daw ibibigay. Pagkat ikaw lamang, tangi kong ano. 4,000 viewers, thank you very much for coming. Hello. Okay ba kayo dyan? Kamusta naman? Kamusta? Lover boys, nakailan ka na? Nakadami ka na? Palitan ko ha, si ano naman? Ay, nasa na ba yun? Mali yata. $391, ha? Pero may mga dinikitan ka naman. Nag-iwan ka ng bakas. Dapat nag-iwan ka ng bakas sa kanila. Kasi, babalikan kanila niyan. Babalikan kanila. Sabihin mo lang, from Mr. Dalisi Vlog, yung Saudian. Kagaya nung nagdumikit sa'yo kanina, may ano yan, may bakas sa'yo, may bakas dyan sa ano mo. Ano yan, may Jesus, may bakas, lahat. Okay, babalikan ka niyan. Hindi naman, dyan, nagsusuportan, nag-ano yan, mga mababait naman, di ba? Mabait na. Parang ako. Dan din sa'yo, Lover Boys, Mix TV, Thank. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Muli. Magdowny na, downy, iwas na kiss. Kung nagaw ang mga downy. Hello. Ilis extra big ito, extra dami, extra sulit. Pansit na worth ito.
Melon Channel. Hello guys. 4 minutes. Mag-off na po ako. Maraming salamat po sa inyong suporta ha. Tomorrow again. Tomorrow again. Maulan, mahina po kasi yung ano natin. Mahina yung signal natin, yung wifi. Nawawala. Oh. Nawawala yung... Muling ikaw lang at ako. Hello everyone. Hanggang sa muli. Tomorrow, hindi ako nagbakas kasi ninja after na lang sa main ko. Kasi nakatambay din sa iba kasi. Oh, very supportive. Ito si Bito. Ano to? Si Juby's Vlog. So, hindi siya makakapagbakas dyan sa inyo dahil kung magbabakas po siya, ninja lang pong gamit niya. Ninja. Ano po siya, mababalikan po kayo niyan sa, sa main channel niya, ang Juby's Vlog. Yan po yung main channel niya, yung kanina yung sinasabi ko. Yung link na binaba niya, yun yung main niya. Yan yung main niya. Lovers. Ano yan? Marami yan. Lover Boys Mix TV. Marami yan maraming maibibigay sa iyong ayuda. Kaya, supportan mo siya. Pero, yung Bito na yan, nakadikit na yun sa'yo. Sure ako dyan. Dinikitan ka na ng Bito na ito. Dinikitan ka na. Oh. So, paano ba yan guys? Tomorrow again po tayong magkikita-kita. Live. Siguradong kililing yan sa inyo. Pag di ako naka-open. Kasi mahina yung signal natin. Sayang, dami niyo pa. Madami na yan para sa atin yung nagbabad. Sobrang pasasalamat ko na sa inyo. Kasi, drama. Kung kailan mag-off ako, dumadami sila. Thank you sa lahat, host. Thank you. Good morning daw, guys. Dumami agad. Kung kailan alis na. Teka lang. Parang magbabagong isip ko eh. Hello! Sino ba to? Review. Mahina oh. Loading. Pinilon 08. Kamusta Pinilon? Mga bago eh, oh. Loading. Mahina.
Kaya mag-out na ako eh. Pinilon, ano, parang ayaw ko tuloy. Parang ayaw ko mag- Mahina kasi. Pwede naman kayong ano, wait lang, ha? Dan din sa Yo Melon Channel. Salamat, Kita Kids. Next, sa main ko din. Salamat. Ito yung Melon Channel. From B2, si Jubis Vlog po yan. Salamat po sa inyo. Francis. Francis tuloy. Pinilon. Teka, dikitan mo na kita pinilon. May na Baldia? Ay, dikit na pala tayo. Naka-billbotan pa, Kita mo? Kita mo, pinilot? Naka-billbotan pa. Dikit na pala tayo, pinilon. 08. Ay, ano pa? Goodbye guys! Salamat sa pagsuporta! Aray ko. Bye-bye!